Sagudayon nga rod ti surat ti pagkasaritaan ni Aidang inta pinuulwan adda patingkana. Kunanad toy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Tada na oray ko nga message iti cellphone ko. Nagkapo kini Ruben. Wow. Napansin nakmet laeng ti loko. Imposible nga dinamadlaw ang crush ko. Kat nabasa ti message niya. Mabaling ka nga i-date ka. Oh, sinong bata ka sigod? Yes. Nagdakil nga yes. Sa ako tinalyaw iti yan tilamisan. Ilukot to eh. Nagka-opisina ang gamlang kini Ruben Manong. At ang talo nga bulan sipod nagsimrekak iti opisina. Bali damo. Fresh graduate ak namin Manong. Gatsak amo. Ta nagkrasak nga dagos kini Ruben. Ididamo Manong name talaga nakdinakikas kaso. Manhid sa amin dato nga lalaki ko na. Kaya dito yan. At the text nang ibaga nang mabaling ka di nga i-date ka. Yes, kung nagbadgada ako sa nakadakdakil nga yes. No bay amok manong naming ang daanan ti asawa kad may san ti anak da. Kaya nakita ti ladawan ti asawa na manong lusyang. Hindi na among istimarin ti bagina. Posible nga saan nga mauma datoy. Ruben ko nakmuda. Nga dati ti gapunan no apeng paspesaksiak. Irang rantak manong name iti lumabas-labas iti yan na sa adadag iti kondaway nga at salud-sudak yung kuhana kit agdumugak iparabaw ko dagiti imak iti sangwanan na kit medyo agdumugak parang ati po ti baro kung ko kada ti uniformek man. Manong name addawan yung text na. Ngayon, masapol nga ilimad ta. Tapay. Insumbat ko. Distrito na ito opisina. Nabaya ko dito yun. Almost 3 years ko dito yan. Di na kaya karelasyon nga ka-opisinahan. Tapay. At ka din relasyon ta. Nag-date ta. Taan niyo ko madrason. Napag-edit ka. Kaya't nakadi. Kaya't ka. Sige. Ipagamlahin mo sa dingot pangdanunak ka. Tao may kadanunin. Manong nimi adumat di kita nag-arim kanyak idagbasbasa ak pailaeng ng awan ti kayat ko kadakwada. Uri dadak ti high school manong nimi. Ibagada nga siyak ti kapipintasan kada kami nga high school student. Idak man mo, nagpebeso deta. Ngam sa anak man kami nga nag-around. Hanak ka nag-around, kaskriado mga babae nga patak, idadakan palang ti high school, ado nunubyo dan. Hindi naggraduar kami ti high school manong nimi nagdipadak nga babae nga naggraduar, handan nga virgin. Ngayon siyak manong nimi virgin na naggraduar iti high school kastamatan iti college. Ta virgin nagpailangin ta manong. Ngayon ti pakasdaawak. Apay nga addaanin ti asawa manong nimi ti pagpakinlabak. Apay nga ni Ruben. Anyat addakin ni Ruben. Nga uwan ka iti bachelor nga agar-aram kanyak. At lang amin challenge kanyak dito eh. At ang amin mission ko. Kaya't ko agagaw iti asawa. Siya ti mo na manunemi iti restaurant nga pagdaytan mi. 15 minutes malaki diya. Hindi ko hanad dali suna. Nabaykan? 15 minutes. Sorry na-traffic namin. Nag-order kan? Ampay. Kaya payapayak ti waiter. Kaya mo tuminom? Sika, ano minom ta? Ano kahit mo inuman? Hard? Ano kami ti brand mo? Brandy. Sige, sulatan. Ore hard din na, basta hanggang kaduan. Ngam nakaadok mano. Nakaadok. Tanagmayad na sumrek ti brandy no. Nakastrek maminsanan. Nakalablamuyot na tin manong.
Kadyang ba't mapupuutan manong nemi, paspasaklotak ba't kang kuha na. Ruben, agyaman nagtaing kaso na kung di pa ilaing. You love me? I love you. Nagasagana ka mga ipahit, kinabirhin ko. Talaga. Mamumngat asawa. Mamumngat asawa. Nakita tila dawan nan. Lusyang. Hamet. Man. Lusyang. Ono bubrana. Adalata di balay. Ayawanan di anak mi. Hemsyak. Sa anak tungag lusyang. Uy. Ore kasanot kapaot ti relasyon ta. Sa anak tungag lusyang. Ikarikan ka. Sigar doon. Mga tangro din. Sa kalpasan na. Kawitan. Ha? Di na check-in? Talaga kahit mo. Uy, dalong-dalogan ka nung di na check-in. Nabarte ka kon manong namis ba nga gapo na ngawanan na pulos ti panagamak ko mga ibaga ti kayat kong ibaga. Manong nami fresh graduate manulat tawan ko. Kaob ubingak manong. Kaob ubingak kalaplap satak kaim imasa. Anong nami mo na kami nagsinarunong nga nag-shower kalpasan na ide malpasa ko nga naka-shower isumat tim simaruno. Nagida ako niti kama manon nami nga awanan tarwatek. Tilaing ulas manong nami tinang kalu ti amin pakabukla. Iti sumagpata ni Suna manong nemi iti labaw ti kama. Luna kaisan na kun manong nemi kat daytan rinugyan ng ti amin. Oen manong nemi pudno gayam tis istorya enda. Ngano kasano ti panakilab making. Ay tek manong nemi ni Ruben nga dayta ti kapunan o apay nga talaga nga nagibinak. Ipaay ko ore anyat kasapulan na. No anyat aramidan na, nagmayat manong nemi di agpahot dagiti bibig na karagiti duwa, nga virgin nga mansanas iti barukong. Ruben, oh, Ruben. Sana pala yung pababa manong nemi, apo na may mayat manin manong la. Aramidam di kayat mo, Ruben. Sana pulos gagkid-kid. Opo, nagmayat, Ruben. Nga madarik nakasaan nga rumwar. Saan nga rumkwas. Loktamon, Ruben. Loktamon. Linuktan na ngagpaiso. Norek lang nagaray. Opo. Nagsakit. Ano, Sam? Ay talaga mabidlang. Virgin ka nga talaga. Oh, Aida. Ruben. Aida, Ruben. Talo nga oras may manong nemi nga aslasang kami ngagpatingga. Iba't siyang ni misis mo. Loko ka. Apay ka nga la. Nagimas ka nga minay na. Preskong-presko. Kaupubing nga. Gubernator. Sika. Kahit ko lang tao. Yung gubernator. Yung mag-awid ang madlang. Iba't siyam ni misis mo. Nabanog ako nagtulad na. Ngayon talaga ka nabanog ka. Dapat 20 minutes. 20 minutes pa. Oh, Ben. Ay na. Sapay kumata awan patingkana dito eh. Sapay kumaruben. Tawang patingkana. Awan patingkana? Tsaka mo. Agawin kahit asawang. Ha? Agawin kahit asawang. Na hindi manong name itinang rugyan ti illicit affair mi kini Ruben. Ngayon, bagbagami manong name nga saan mi pulus nga ipadlaw. Ngayon, adan samit lang makadlaw. Ay, Aida. Ay, bubot. Ito ko lang kumadamagi kayo ka. Ano na, Jay?
At relasyon niyo kini Ruben? Re- Relasyon nga niya. Sorry Nakiktot ka. Nakiktutak sa naman kumatang anong klase nga relasyon di bagbagam? Allah, saan nakakasta ha? O biyang kapay, sa may sano makirelasyon na, tayo da, nawaya. Saan nga daanin ti asawa ng pagarup mo kanya? Langak da other woman? Sorry nagsaludsudak lang. Di kasi pagsaludsudam, api nga siya. Nagsaludsudak nga rudan, kat awang ko na, gawang mat kaya. Abay, dabi din siya, ng relasyon mi, nga madi. Awang mat ka diya. Nagdamdamag namin ni Mrs. na. Abay ni Mrs. na. Limang miis ka nun ni Ruben Kengkuana. Saan na kas iding awang kanumatin ibat-batin na. Nakadidilaw nga dan sa bali nga babae iti biyag ni Ruben. Abi ko siyak ti atapoy mo. Abi ko nga siyak. At ngamin madlaw ko iding panang panagaramon. Panang ipakpakitak nga da panagkraso keng kuana kasi jay. Kasi lakas jay. Apa intultuloy ko karot ko ma? Gagabot na din kaya napansinan di yanin. Gagangin lang dita. Ngam gabot na din nagpansinan di. Makitang agkaopisinaan kami. Tayo. Ngam sikat makaasidig kanyak. So nakitam ka din nga masidig kanyak. Nagsalutsutak lang. Hawantan nyaman nga relasyon mi. Kanjak kayat tibag relasyon ta daanan ta asawa. Kasta? Alakit na siya, no kasta? Sabi ko ma. Anong name ni Bubut ket kumpadre na ni Ruben? Dikat kahit nasawen at kami okasyon da iti asawa ni Ruben, ni Bubut. Sa pagpulbulungan na nga ta, api kasyayan di asawa, kasto, dinagbatan na bimbimbangan ko na siguro at dandan ay rin na biidin, dani sardam, anong name? Yeah. Nga pagka din nag-check-in, manong name. Baka pagkin kawanan, mangala kami niti ko. Apartment, nga isot pang tagasan na kanya akon. Sadyang papas kami, tapos saan ka mga magastuan. Kinabod no naman nung naming ka talaga manggapon nga maagaw kon ni Ruben iti asawa. Ito na minsan manong nami nga da affair mi nga kakaopisinaan. Ang mabalimbing itugot manong nami ti pamilya mi. Dagit adda asawa na. Kunak kang kuana. Padasam nga itugot ni misis mo kandi anak yo. Ed mo tsak itugot. Katuloy. Siyak balasan at awang pamilya. Iso nga kasano nga rin ng mga adlaw da. Katsantang padlaw Sige. Saan kong itong itugtugod ita? Dapat lang. Ngayong kanay di nga rabi manong nami inasit ganak manen ni Bubut. Ay da. Yes, Bubut. Mabaling ka din nga ipagamtipod, no? Ikarik. Saan ko nga ibagbaga ito bisina? Ay, nakit mo soy. Di ba, sa mga panagpudno kat hanga mabaling nga maamuan ito bisina? Nga at agkarelasyon nga nga empleyado. Datang kami tibaga ni Ruben. Dikat kahit nasawan, at relasyon nyo, hindi mo kahit nga ibaga, tadayat at bilin ni Ruben. Habi na kulit kaya? Akong pagtanagan. Tila nga ramidak kat saan nga ti opisina ti pangireporta, no di kat di asawa na. Mayat mat kat di Sige, ano gutan? Adda naliban ka relasyon mi kini Ruben. Kat kang kanayon nang ibagbaga kanyak. Nga nauman iti asawa na talusyang mat ngaminen. Kat ingkari na kanyak. Nga dantugun taway. Nga panawan na digit agina. Kat da kamuntun dagdan na.
Basta? Hmm. Yung nalimad lang bubot Hamoy bagbagat sa bali, hamoy bagbagat sa pisina. Oh, di bala pa kaaramatak data pa nagtudnom kat. Di asawa na. Di ko man trinelya. Kanan nga tataramitan na. Kahit ko talaga mga idanon kang kuwana. No saan nga na mapagpudod na asawa na. Siya akong di mga ibaga. Ibagam to kang kuwana. Adat na gana? Nelia. Nelia, tinagana. Nelia. Nakarecord ko man niya. At ako maamok ko man sa cellphone number na tawag ang iso na. Yung baba mo. Tsaka ito magkapapa. Nelia. Dandani kun maagaw, ti asawa. Dumteng tutugon daway. Nga panawan na kayon nga agina. Kahit nakamton tagdan na. Lusyang kamit ngamin. Idito sa siya. Wow. Ubi nga. Kabinpintasa. Kakaimasa. Manong name saan nga paisong and report. Ni bubut data nga panangamin ko. Nidikit ti asawa ni Ruben tinang ibagaan na. Ti loko o bubut. In record na gayam. Mayat mat tapno mangiga na mismo dahil dyan nga babae. Na dyan nga lusyang. Hindi malpasan natin ang affair. Manong name dimteng tirabi mariknak ti bannog ko. At dahon dito balay, iti kwartok. Nga bali. Iti barbango nga nagpapas kami kay ni Ruben. Glay nga talaga. Map na ikan. Hindi agreeing ti cellphone ko. Ni Ruben. Apa nga katawag man? Hello, Sir Dart? Ay, ta. Ayun mo. At dahon iti balay. Ngimsang ko na sang petanda kita gina. Ha? Nagtalawdan. Wow! Pinanawan da kan? Wen, kesa dinut ayan na. Ayan da. Napalag dita karuba. Ni Nana Nora. Nga karuba mi. Nga nasingit kaninelia. Di na kanumat imbaga. No sa dinut papananda. Tapay no amom. Yung kasukunin. Dahil ito yung dinororeta sang kari. Ngembes nga sikat imang panong kadakwada. Isudan ti pimanaw. We are free, Ruben. Kung nagtupay ngamin. Nga tinurugita, nga ragsak, kat awan patingkana. Kaya't mo harad tumay dito balay. Uy, di kayo da. Pati Sa may sanaskin ng ilimad ta. Nga saan nga mamumuan, di ka opisinaan ta. Yung madamakan mo. Sino? Ibubot. Wala. Yung kumpadre mat ibubot, sang nga tawad nga gipulong. Sa bagay yung karina kanyak, nga kabutag kumpadre kami. Pawang pulos tipudpud noon, ano ito pisina. Dituloy ang ligaya. Nakita tanto na ito opisina, itong bigat. Kit, adamok, nga papananda, apartment, nalimad. Apag ko naman nalimad, basta nalimad. Napindas na dyan ang lugar. Pagkasaraan na kita daan iti illicit affair. Sunong amom ko nadamdaman ko. Mungkit kahit ko nga mabukudan kan, so ang sapsawalo ko sa doon papananta. Nagiti parents mo amuda kanin. Saan nga mo? Magmakatkadlaw dan. Sungar ko na. Sakbay nga maamuan na papakin ni mama. Nga sakla nga atro mo man. Sabi nga pagkasira ako. Tamaya dahi wak kadakwada. Agad dependang tako na ata. Damat yung bukod ko ang trabaho. Sige. Tumigat nga natin. Ang nagbaligya ka nangagaw keng kakengkuana at los siyang asawam. Ruben unay, Ruben, nga siyak. Anakan ka. Ha? Anakan nga met. Ay, saan? Dadat saan ko hayat.
Diyak kaya't nagkaanak na saan nagaglusyang. Kas agpaiso di baga kenkwa naman. Isot nga po nga kontrola. Iso nga pulos pagdandanaga. Sa anak to nga sikog manong name. Gabotasan ko mataluliwatan tag tumar. Kaya't ko nga gistidiak na sexy, na pintas, na banglo, na imas, iti imatang ni Ruben. Tapno di kasta, ket tuloy ang ligaya, tiragsak nga awan patinggan. Kahit kasta nga ro, tinapasamak manong nemi, sa aming padlaw, kadagiti ka opisinaan mi, nilaing bubot ti makaamu manong. Ngagdandan na kamin kini Ruben. Saan kami man, ngagadan, ngagawid, iti apartment, agsarno kami, agpaamyanan agpaabagatan ni Suna, saggaysa kam ti kotsen, manon nemi. Ngem sa akong tumitla ikurba, nga iturong iti amyanan, ta isadya tayan ti pagkasaraan. Tapno saan da makadlaw, manon nemi, kasi jay, sa bali nga direksyon ti apapanan na, sa bali mat kanyak, tapno kasta kita handa nga makita, o no saan da ibaga, nga agdindin nanon ka. Siyempre, no da kam dun sa jay, kasera mi, agorder kam tulatan manon nimi ti pangrabyan mi, kadagiti food chain, mawali nga pagorderan, i-deliver dan tulatan, awan ti sa bali nga ramidan mi, no saan kang kanayon nga bembang manon nimi. At tapay hindi kiti kundaway nga oreg regla ak manong, bugwak laan. Mabalin lata, Ruben. Awan patingga na nga ragsak, Ruben. Madamat giti kong daway manon nemi nga maduktalak ni Ruben. Ako nagtipampanutan na. Ruben? Ay da. Malagip mo ti asawa mo na. Kandi anak mo. Gagangay lang malagip ko da. Sa dino nga tatalagan ti ayanda. Kanya nga tamatan ti kasasada. Babayamon. Amo nga pampanunutin. No mabalin lang ko mga ikasarnak kay ikasarnak. Yung samen. Okay lang. Okay lang ti kastoy. May iliwak iti anak ko. Ti anak mo lang. Ti anak ko lang. Hindi mo tawagan. Saan ang sungsungbatan? Diteksam. Namagam na yan da. Jack man kayat. Namamon ti ayat da. Di mo kayam kayat. Tabi na akong pambaram nga. Mapanmang sukon katakwada. Anya nga tayo ni kasasada. Saan mo na panunutin? Adak mo dito ay surat. May kakit di manin. Pututan ka. Jack kahit taganak kunok mo eh. Anong serbi ang relasyon ta? Awang pakakitaan? Nga napatig ti anak? Pasalsali lang, disturbo lang. Ano ganakak, di supeng obrak, nga mga sikaso. Di kayat ko kit awang patinggana. Apit panagkunam, awang patinggana, ti panagdan nata. Di kayat mo ang patinggana? Kahit magsublit asawang? Ruben, hanakan nga kayat pa'y tasawang. At tuya ka mga ipatpateken ka. Nga dinto pulos aglusyang. Dinto pulos bumangsit, pumangit. Adada nga pumintas, adada nga umimas, adada nga umubing. Babayin ti parang sibsibog mo akanayin kanya. Ha? Katanda niya man na problema mo sila. Ay, magamti katanda. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Ineman nga bulan, manong nemi, di panagdenden nami, kini Ruben. Gada buyain na. Hanay na. Di asawak. Ha? Sa din, no? Facebook.
Ewan. Sudatan niya. Still nga losyang. Ano brana? Ada online business na. Ngun ata ag business na ag trabaho na ata. Aw matindi. Hang mo matindid keng kuanan ti sweldo. Di ba? Tapos na pagbiyak na kagi na. Ang bebig. Huh? Gata na. Gorder ka. Adayong. Ang address na. Adayong natang lugar. Address na. Di amom tiwag sa pula keng kuana. Mabamo sa pulad. Yung kasukunan. Kayat mo. Pagka magsalud-sudam. Uy, sino deta? Deta? Kaduana. Kuwapo mo ta. Addan sa bali nga lalaki ti biyag ti asawa. Nagalisto na kabat kahit ni sukat. Kasinsin na reta. Kasinsin na pagkunam. Kasinsin no kit. Kunam gidi Ay, dadi naman baling kakasang kasat pa nagkatawang. Abay. Pag ko naman kasinsin na, malasing ko to bakit? Inyama muna kanya gidin. Ikit na. Nagigyanan na. Abay, awan naganak yung kuha na. Nasapat na nga na ulila. Adayot na kay kamangan di kakapsat na. Kat dita nagkamangan na. Kinaanti na. Dito lalaki magbagam. Kasinsin na. Anak ni Antina. Kasunod pa nagkasinsin da. Kasunod pa nagbalin na anti. Kapsat ni mother na. Uno father na. Kasinsin. Di ada yun. Mabalinan. Mabalin to pa first cousin degree. Nga karelasyon. Anong tulagin dito? Third degree cousin. Manong name nagtutuloy lata ti relasyon mi kini Ruben. Panagdinanon mi dito yung apartment manong name panagdinanon mi to bisina. Yung sa aming ipadlaw. Ngem. Nakadakdakil nga ngem manong name. Tadagayam sa bali nga makakit-kita kada kami. Nga saan nga ni Bobot. Dati ang mumi di manong name kit ni Bobot tinagipulong. Niskak isuna. Bobot? Ayda. Kumusta ni kumadrem? Ti asawa ni Ruben? Okay man ti isuna. Damukot na ng business. Asin nagipulong. Iti management. Saan nga siya ti pabasulan nyo, ha? Ti karik ka talaga nga sa anak nagipulong. Tanong, gipulong ako maidi kumapailang. Ada sa bali, makatadlaw ka na kayo. Saan kayo mananad? Ado digit ebidensya da. Anat namnamay mo mapasamang? Depende. Not a decision the board. Amo may da, adapating ka ti amin. Masansan ka nung ibagbagang kini Ruben awan pating ka na piragsakyo. Ngam adda pagpatingkaan ti amin. Kaputa illegal no illicit affair ti affairyo. Saan nga sakti papabasulin nyo? Tada magbukod yung anakin. Sige. Kinagtrabaho ako. Manong nimi, napaayaban kami itupsina ti manager. Nga tadi kiti board of directors manong nimi treta kumpanya.
Amuyo ka din no apay nga napaayabad kayo. Sampay sir, kinuha ni Ruben. Amuyo mat tinistrikto nga policy ti kumpanya. Makadadail ngamin. Iti reputasyon ti kumpanya tayo. Malaksid ko nagpadpada kayo ng single. Illicit affair. Nabayag ka dito yan, Ruben. Imuno na ka nga amang ni Aida. Amom dito isang kari. Amok, sir. Sika ay na amom, imbaga kanyak ni Ruben, sir. Abi nga ginaramid yun. Ti amom, sir, may limad mi. Awan ti paliban ka din tulong tao. Adda pagpatingkaan. Adda pagpatingkaan na. Sir, di ba nagbaling ko na po dito kumpanya? So kumamat tiri, i-reconsider yun. Saan takam kumaikaten, sir? Tagkari kami kada kayo. Gupdan min relasyon mi. Ano mo ko na Maida? Kahit mo kadi nga magupid relasyon nyo. Saan ko kayat, sir? Awan patinggan at panagayat ko kini Ruben. Uri may kata. Ti Ruben, uri may kata. Basta tinaskan. Tuloy ti relasyon ta. O dumat sa baling mabaling ang pagsapulan. Mabaling ang pagsarkang trabaho. Alam ako na, Ruben. Kanoren no niyaman ti bagbagayo ta. Napagdesisyonan ti board. May cut kayo ka naman. Iti rason. Gapot illicit affair yun. Laglag pa nyo, no sumarag kayo sa bali yung pangumbisyanaan, damagad nanto ka na kayo. Apa yung nag-ikat ka, no, naikat ka. Uno saan, no maamuan dan sa dino kayo nga nagkapo, sa lutsudan dan to, ito'y, apa yung inikat yun, ito'y. Kaya nakadingan sa sir, nga marigatan kami ng sumbrek. At ako mat pinanood yun. Wala ada diploma yun. Ngayon kaputi, mading aramid yun. Nabigtad pinto no, katapusan. Maala yung tonti maudi nga sweldo yun with your separation pay. Saan kayo ito nga grip report? Kabuta, madismiss kayo. Kaslawan anyaman na kanyak, manong name di pa nakaikat ko ti trabaho, ngem ni Ruben, manong name umininom. Abig bartek ka. Ada may itulong ti harap. Palubusan naglahi. Nagbababawi ka kali, nga nakarelasyon kanya. Orasan ko asong bata ng data. No kas nagbabawi ka. Ada patingga di amin. Ada patinggana. Kaya mo gusto nagpatinggan, relasyon ta. Agsapol ta, trabaho ta. Patpatsip na di magbagadang hasaan ta makastrek siya. At pagsirkak di ta ng trabaho. So, ang sardod tumunong. Malubusan naglan. Maturog kalatan. Umay ka na, sweetheart. Ore nagkatang padpada trabaho tuloy ang ligaya. Kaya't kung ano yung digitirot, ti arakop mo, ti bara digitiagek mo, ti panangan mo. Sweetheart, come on. Umay ka. Dapat ganas ko, ya. Nagkatak lang or trabaho. Hawang ganas mo kanya kon? Paano nga nagsubli ka ni bakat mo? Saan na kan nga kayat pinayay? Pag pinustahan ta, saan na kan na kayat? Nagsapulak ti sa bali nga trabaho manong name nakastrike kak iso na laeng ta. Casual. Kontraktual.
Within 6 months, may katak tumanin. Ang bali, basta da pagsweldo ako na. Ngayon ti makadakas manong name agsapol man ti trabaho ni Ruben. Ngayon awang matmastrikan na. Tunukan, uminom manin. Ano ti kayo mapasamak di bagim, ha? Di mo madlaw kumut-kutong kan? Apan nga arak manin. Pinapagibiyangan. Awang gwapo mo. Kahit nung awang gwapo ko, nagkayatin nga sta? Posible. Nagsapo na sa bali man ng lalaki na. Kinapun na gwapo mo lang tinapterak. Ngamita ka agin inong ka kumut-kutong. Pumangpangit ka. Awang gwapo mo. Nagsinatan. Ay da. Nagsinatan. Di kan kaya. O matid sa bali, aramidem. Bes ko magsapol ka trabaho, nagparpartek ka mat. O mat pakiranudan king kan. Pati bembang, di mo pa'y masangon. Ano pa yung pakiranudan king ka? Idara ito yung rabi, maudin ka rabi. Santa pa kita kakaidan. Tila babawi. Babawi ka. Uri siya, babawi ak man. Ti amukit awang patinggana. Nga madamad gayang patinggana. Gabot patinggan dito eh. Sa madla siksikat wala laki. Dato pintas ko. At umayat kanyak dita. Hanang marigatang nagsapol. Nga makirelasyon ka manin ti ada asawa na. It's my challenge. Challenge kanyak ti manangagaw ko ti laki. Inaagaw ka iti how many months? 9 months. Naagaw ka. Ket patsek, ngorek subli ka, di nakan kayat ni bakit mo, be. Manong naming agpatinggak lang iti inem nga bulan. May katak tumanin. Nasumre kak manong naming kanigit pang opisinaan. Ngagbali na ka-regular. Kamaganda ang dagos kanya. Experience? Baga ka. Diyalakan ti kumpanya. Naman nga tawin ko. Apa nga nag-ikat ka? Wano na-ikat ka? Diyak man mo isugbat ko. Siguro handa kayo ti servisyo, sir. So nga asya. At dapat ng kaplayak manong naming kurso nada. Manong naming. Sinulisog ko na. Sir, alain ako na. Sir, ang bayad ak. Oraan niya, anto tikin daw ang kanya. Basta may sarek na. Ano na, sir? Manong naming. Kahit mo nga ron, it's a day. Why, sir? Kursunadak magmanong tagwapo. Sige. Ito no Lunes, ag-report ka. Masak ba data? I-date ka. Thank you, sir. Thank you. Binangbangnak ti loko. Nalegmat ka di Sir, ito Lunes ag-report ako. Basta ka na yun, sir. Nakasaganak nga ikaseram. No kayat mo, siya kunti ka din na panawal mo ti asawa. Hilig mo ka di kastoy, nga magrakrak ti pamilya. No, kayat mo panawan ti pamilya, katsyak ka din na sa anak tong aglusyang, iso na lang tatsak kay taga na. Kasta. Sige, hanta pala panunod. Kayat ko pa. Well, sige. Agpapasta. Nami dumteng ti Lunes manong nami ilisumreka. Ano ka sa pulan niyo, miss? Mangrugyak ka no itan. Sinakul. Imbagak. Tahaman nga takadtoy kat isuna eh, jay. Isot nang interview kanya gidi.
Gayem taking kuwat kumpanya suna. Nagtripan na ka siguro nga nagpamarang nga tagad to isuna. Hamen. Nagloko mo din dayjay. Nagpababakak pa kang kuwana. Nagloko dayjay. Labingbang na ka. Ngun, kasukat ini pa ng sarak na kanya. Baka mat nga manimbagam nga itad mo amin nga kayat na basta sumrek ka iti trabaho. Ginundaway na matinday ta. Abay mo tanakas na tibiyag ko. Oo, matad di patingga. Ito, nagsapsapol ko ti trabaho. Nanong nimi, gabataw matad ti pagbayad ko ti kasera. Nag-awid ak dito balay. Ano't masapol mo? Ma, anak da. Agawid ak dito yan. Kunak man ano, kabay lam tek bay mesa. Awanan ti kadendenam. Awanan ti masapulam nga makidan na ken ka. Mano nga lalaki ti nakaraman ken ka. Abes ti kastot ang pala nga kastot ti klase ti biyak. Ti biyak mo. Ha, Aida? Mga kakaisuna nga gawid ak. Basta ti mangig do. Mangig ko kada kayo. Ano kumatinam na may mga mangig mo kada kami? Kasla ka didadal. Awan sursurom. Awan tila kadesam. Anakarkaro ka pa yung GRO. Di ka marugit iti bagim? Ma. Sige ma. Saway nyo lang sa kahit yung sawan. Basta dituyak. Akong pagbayad ko iti pagkasera ko. O, anti permanent nga magtrabaho ako. Anad nakaikatam? Anad nakaikatan nyo? Kaya mo, hindi mo amo. Amo may mas pasama ken ka. Nga amo may, nga dumteng tumitlat gundaway, nga agawid ka. Kaya mo, awang patingkat kasjay. At pagpatinggan ti amin. Nangro na kadigit ka kasi klase na nga. Affair. Ayda, ang pinalado ti amin tapnog balbaliw ka. Sumapol ka ti umno nga lalaki. No, tapay mayat ka ka. O, pa'y mastri ka kang trabaho, mama. Di ba dasan nagnegosyo? Bukod mo nga trabaho. Ano kung mangarot ng negosyo? Manong nemi, nagring cellphone ko ni Bubot titimawag. Hello? Bubot? Kumusta ka na, Ida? At damad kahing pating kati amin? Tama. Ana? Di mo kaya't naman, no? Kumusta matin ni Ruben? O, bibiyang ko kinkwanan. Nagawidan, dito balayda. Agkabalaydan nga agasawa. Agtin tinulong na iti negosyo ni Mrs. na. Apiksat negosyo na. Ni Ruben, nagbalinan nga driver para i-deliver. Tao mo't mastrikanan. Kadi, nagsinublanan dan. Nagsublin. Yung sanda nga kakaida. Makasubli ni Ruben di balayda, kapot na balayda nga road. Sigon ki ni Ruben, awan kanon ti paset. Awan kanon ni Ruben ti paset ti puso ni Mrs. May baga ki ni Ruben, dubliam nga arma ni Mrs. mo. Aganos ka ata, anang road. Kastat dusa di kita agar-aramid ti kasta. Sika, anabiyag mo matitan. Pati nagiti parents ko, pero nga, ko na. So, magbalbali ko matanay da. Kaya? Sige. Nadyalat kahit kong i-report kang ka. Nga pintasan ti, managtinulong na kita kasawa,
Napindas ti negosyo da. So na lang ta handa nga kakaida. Siguro, adan dumadlagon daway, nga maalukoy ni Ruben ti puso ni Nelia, ket agsublid tumatlaeng ti dati aragsak da. Ragsak nga rinakrak mo. Siya? Kawan. Aga-agaw ka. Babayan ti kasinsin ko manong naming sorunak nga nagnegosyo. Babayan ti tulong da papa kini mama manong naming nagpuunanak ket siyempre adan bukod kumitan nga negosyo. Online business. Ato kita arim kanyak manong naming nga mawampay ti nakariknak kadakwada ti ayat. Yung jak tulam mo, no adan ton. Lalaki nga talaga nga naikari para kanya. Nga saan ako nga mag-agaw, no di kat kabukbuko dahon nga lalaki. No yun ka ang mapasamak na ita, ti panawen, ti makasumbat. At least, napintasak lata, manong nemi, at tulat tamat na kita agrukbab iti pintas ko. Nga dahil tatiga po na, no apay, nga naganar, dati online business ko. Manong nemi ko naknano adda pating awan patinggan ng adda kayang pagpatinggan ti amin. Mistake. Ito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi. Naman pa napadasak iti naki-illicit affair, napadasak iti nangagaw, ken nakarakti. May nga pagtaingan. Adal kanyak deta. Nadyak dun ulitin. Bareng, nasanak nga adada amadusa. Tuwing nga rin nga pagaya mo, Aida. Thank you, Aida. Halakit mang tid ko mga abalaag. Dahil kadagiti nagbuya. Dati pa kasaritaan. Naglagi pa yung adda pagpatinggaan ti amin. Adda patinggana. Yeah?